good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Ngayon mga kafemfem, ang lulutuin natin ay ginisang mais with malunggay. At saka kanina rin bumili ako sa palengke ng dalawang avocado. Ang sarap, masarap to, lalo na paghaluan mo ng gatas, asukal at saka may yelo. Siguro 2 days, hinog na to. Medyo matigas pa kasi oh. So yun nga mga ka-fem-fem, gutom na talaga ako. Ito na yung ingredients natin.
luto na yung ginisang mais with malunggay. Ayan o. Ang bango. Tikman na natin. Ang sarap. Mapaparami na naman kain ko nito. Hindi naman tumataba. Sarap ng mais. Ang sarap. Yung sabaw din. Masarap mga kafemfem. Naku, mapaparami na naman kain ko nito mga kafemfem. Kaso di talaga ako tumataba. Sarap. Pwede rin hipon to. Pangihalo. Bye-bye mga ka-fem-fem!